YouTube and date number 81. Siguro ngayon kasi sa generation natin, it's more on equality na kasi. Patas na kasi yung babae tsaka lalaki. Dati hindi nagtatrabaho yung mga babae, nasa bahay lang siya, nag-aalaga ng bata. Pero ngayon, career woman na rin yung mga babae. Nagli-lead na rin sila ng negosyo, nagli-lead. Basta leader na rin sila, parang pareho na yung babae sa lalaki. So parang it's more on equality, it's about proving something right na kaya rin ng mga babae yung ginagawa ng mga lalaki. Which is napatunayan naman natin ngayon. Doon ba sa kanta mo, Mr. Right, kasi kultura nating mga Pilipino yung paniniwala sa Mr. Right. Do you think all girls, especially in the country, should wait for a Mr. Right? Or should we believe in a Mr. Right? Yes, oo naman po. Maniniwala po talaga tayo na may Mr. Right. Minsan, kailangan lang natin makaharap na Mr. Wrong para makompare natin kung sino ang wrong and right. So dapat makilala muna si Wrong. Oo. Kasi stage mo, naman kasi yun eh. Hindi mo makikilala si Mr. Right pag hindi mo nakilala si Wrong. Oo. Kasi hindi mo makikita kung anong difference ng mali sa tama. So may nakilala ka ng Mr. Wrong. Ay, wala po ako sinasabi ganun. Yan ang gusto kong tanong. At ibig mo ba sabihin yung mga dati mong minahal ay Mr. Wrong? Hindi po siya mga... Naku po, alam na. Isa lang ito. Nakakaloka. Isa lang yun. Oo. Hindi na po ako nag-speak for myself, but I'm speaking in behalf of sa lahat ng taong nagmamahal, diba? So parang mako-compare talaga natin yung maganda sa pangit, diba laging may ganun, payat sa mataba, yung matangkad sa maliit, diba? Hindi mo naman makikita yung maliit kung hindi mo siya tatabihan na matangkad. Hindi mo naman sabing, ano pala siya, hindi mo siya tatabihan ng sobrang payat, diba? This concert is your reality, your dream becoming a reality. That's why gusto mo maging princess. Yes, opo. Isa to sa mga pangarap ko maging prinsesa talaga. Alam ko na hindi ito magiging totoo. Eh, pero kahit sa isang gabi lang po, ay maging prinsesa po ako. Pero ano yung mga naisuggest mo kay Darwin na ano, na gusto mo maging itsura ng pagiging princess mo? Ako, marami po akong sinabi at natuwa naman po ako ano, pumayag po sila. Kasi may pinesent sila isang concept. Binura namin lahat. Actually, very ano rin, very helpful naman po si Kim sa pag-ano ng show. Kasi syempre, kami as producer, syempre minsan, 'di ba, sa dami ng ginagawa mong show, minsan hindi mo na maano ng pare-pareho na. Pero si Kim naging malaking help po siya sa production kasi may mga teamwork po siya na kami rin po na enhance namin sa side namin. So makikita po natin ibang-ibang klaseng prinsesa si Kim sa concert na 'to. Opo, sayaw, kanta, instrument. Tapos may mga ano, characters din. Opo. So may love story din ito. Meron din. Hindi mo maiwasan mo. Struggles, mga ganun doon. Tapos G-Force, nandun sila. Sila yung mag-comoryo sa lahat ng mga production number ko. And yun, masaya. I'm very happy kasi nung nilabas yung ticket selling, mga isang araw, naubos na yung VIP ko. So, sobrang happy kasi may sure na ako na may manonood sa akin. May manonood na kalokohan ko. So, meron na akong siguradong mga tao na panonoodin yung gagawin ko. Yeah. Siguro, sorry po, isa pang tanong. kung meron kang sigurong isa pang kanta na gustong isama dun sa concert, meron ka pa bang gustong isuggest? Siguro may playlist na kayo, meron na kayo meron. Karamihan sa mga kanta ako po nagsabi. Oo, hindi na nga kami nag-hire ng music research. Ako na. Kasi gusto ko, ano, maramdaman ng mga taong sumusuporta sa akin na ito yung kanta ko para sa kanila. Ano siya? Parang
ano ba siya? Basta, it's a way for me to say thank you sa years na sinuportahan nila ako. And sobra ako na happy. And meron dong gap na para sa mga fans ko. Meron dong gap na basta personal touch yung lahat na mangyayari. Parang isa siyang journey ng, paano ba sabihin, nawala na si Darwin. Isa siyang journey ng isang babaeng nangarap. Yun. Pero, meron ka bang gawin dito na hindi mo pa nagawa sa lahat ng performance? Meron po. Opo. At ngayon, inaaral ko po talaga siya. At sana magawa ko siya ng perfect sa gabi na yun. May teaser ba tayo kung ano yun? Like, mag-ano ka? Basta abangan na lang po nila. Surprise. Sobrang, ito kaya din po siya tinawag na fantasy. Kasi, it's like you're dreaming in one night na sa gabi ito, ito ang mangyayari. Akala mo pa naginip lang siya, pero totoo po siya. Yan, gabi. Pero fun lang talaga. Sige, hindi ko maraming mapapromise at tatawa ka na ng tatawa, pero pwede ako mag-promise na mag-enjoy ka. Don't worry, we'll invite you. Our next question.